ito mga kadong ipapasok muna dito sa loob. Hello mga kadong, mga ridang. Dito ngayon ako sa aking tricycle mga kadong kadidang dahil ay babagi ko sa inyong video ngayon ay maggawa ko sa tricycle dahil nasira yung bearing ng aking tricycle mga kadong. Kaya yun ang ibabagi ko sa inyo para man lang yung mga gustong bumili ng motor at wala pang kunting kaalaman sa tungkol sa palit ng bearing ng kanilang mga motor. Kung mapapanood nila itong video na to na aking ibabagi ay makakuha sila dito ng kunting ideya kung paano. Sana mga kadong ay matuwa kayo sa aking mabaging video. Ito muna yung content ko na ngayon dahil bahagi naman to ng aking hanap buhay mga kadong bilang siyang tricycle driver na nais ko lang din ibabagi sa inyo na kailangan talaga. Katulad ng sinasabi ko na pag kayo'y tricycle driver ay kailangan talaga na mayroon kayong kunting kalaman sa mga panlabas na mga sira lamang, yung mga minor na sira na kayang-kaya naman gawin kung ikaw ay isang driver. Kung wala kang kaalaman paano umpisahan, ay maganda na siguro na mayroon kang kaibigan na siyang magtuturo sa iyo at i-guide ka kung paano. Right mga kadong, akin ang umpisahan at tatanggalin ko muna yung gulong. Okay? Okay mga kadong, ay tatanggalin ko muna yung brake rod, yung tornilyo sa brake rod. Natatanggal ko na. Kasunod naman yung guide. Mga kadong, natanggal ko na yung guide. Saka na natin saka ng gulong. Na talaga ito mga kadong, pag baklas ka sa ganitong klaseng langis na talaga yung grasa. Pwede dito lagyan ng grasa mga kadong. Tanggal ko na yung tornilyo sa ihis.
bearing mga kadong. Bunutin ko ihi. Yan. At tanggalin itong mga accessories mga kadong. Okay mga kadong, yan ang itsura niya sa loob. Yan, kung mapapansin nyo yan. Yan. Natatanggal ko na yung gulong mga kadong. At ito na yung kanyang hub. At kanyang brake shoe. Yan. At itong bearing na ito mga kadong, alog na. Yan o. Ito na yung papalitan ko na bearing mga kadong. Okay mga kadong, umpisa na natin para matapos na. Baka abutan tayo ng ulan. At nang makabit na natin mga kadong. Mga kadong, umpisa na natin tanggalin yung bearing sa loob. Pagpasensyahan nyo na yung video ko mga kadong dahil wala akong kasama talaga. Kaya gilid-gilid lang yung nakukunan sa video. Okay dong, medyo matigas-tigas to. Yan, medyo lumuan na ng konti mga kadong. Okay, ito na yung bearing na tanggal natin mga kadong. Alog na talaga. Alog na talaga mga kadong, sira na talaga. Sira na talaga siya mga kadong. Yan mga kadong, oh. Natanggal na yung bearing mga kadong. At yan ang kapitan natin ng panibago. Palitan na natin ang bago na bearing. Bago muna kabit yung bearing mga kadong, lagyan muna siya ng grasa. Kailangan may grasa siya sa loob para kahit pa paano mga kadong ay tatagal yung bearing. So, yung grasa mga kadong, oh. Yan ang grasa na ilalagay mo kadong sa dito. Idikit mo dito mga kadong. Isa mo na natin yung isa para nakahanda na siya. Dito rin yung isa mga kadong. Ito yung ilagay dito mga kadong. Dulo-dulo lang mga kadong dahil para papasok dito sa kabila. Ikit ko lang siyang ganyan mga kadong. So pag-ikot yan, ikot sa mga kadong, papasok na yan siya. Ito mga kadong, ipapasok na dito sa loob. Kuha muna ako ng basa mga kadong. A few minutes later.
sunod, ito namang diri mga kalodong, ilalagay na natin. Ito naman yung bago nating diri mga kalodong. Ito yung ipapalit na natin. Yan, kalodong. At pagkatapos, lagyan din natin ng diri grasa. Talagang matagal siya mga dong. Dahil pag walang grasa yan, tutuyo kagad yan at masisira kagad siya. Hindi siya tatagal. Pagkatapos mga kalong ay ikabit na natin to. Yung pang-consume ng kalong para pasok pa siya. Pagkatapos okay mga kalong, babalik na lang ako mamaya pagkabit ko na sa yan, nasa mga kalong, nasalpak na natin. Yan. Ngayon ilagay natin yung itong takip. Tapos natin siya dyan. Okay mga kalong, ikabit na natin tong gulong. Hindi rin madali magkabit pa dudong. Tester mga kalorong.
mga kadudong, ay sa wakas mga kadudong ay natatapos na ang ating ginagawa ngayong araw na ito mga kadudong. Yan, Aspira umiikot na mga kadudong. At di na siya lumalagutok-lagutok mga kadudong. Maganda na yung ikot niya, yan makikita niyo naman siguro. Katulad nung hindi ko pinalitan ng bearing ay talagang tumitigas, malambot, tumitigas, tapos lumalagutok siya mga kadudong. Ngayon ay okay na siya mga kadudong. At dito biyahe na naman bukas dahil bukas ay Lunes at ngayon ay Linggo. Kaya lagi kailangan kung i-kondisyon yung ating tricycle para pagdating ng Lunes at tayo nagbibiyahe na ay hindi na tayo maaabala mga kadudong. Yan mga kadudong. Okay na. Okay pa sa alright. Sa wakas mga kadudong ay natatapos na rin ang ating ginagawa sa pagpalit ng gearing ng ating tricycle para ready to biyahe na bukas mga kadudong at hindi na tayo maaabala sa biyahe. Yan mga kadudong, ako'y lubos nagpapasalamat sa inyong lahat at sana hindi kayo magsawang manood sa video ko at sana rin hindi kayo magsasawang tumingin sa mukha ko. Wala na akong magagawa sa mukha ko mga kadudong, ganito na talaga. Wala na pagbabago hanggang tumatanda, ganito na talaga, hindi na ito mapapalitan pa. Kaya sana mga kadudong ay hindi kayo magsawang manood sa aking mga i-upload pa mga video mga kadudong. Kaya kadudong, hanggang dito na lang yung aking video at magkikita-kita tayo sa susunod ko pang mga i-upload ng mga video mga kadudong. Bye bye!